Okay ka lang, tol. Hindi mo saan nakakita mo tingnan dito sila ng kape. Sabi mo muna ate. Nakakaligtas na kayo ate. Okay lang. Okay lang po kayo. Hindi naman po kayo tinamaan, di ba? Motor lang po. Saan po tinamaan yung motor niya? Ay, ang importante ako sila boss. Pero ang bagal lang ng takbo natin eh. Kaya nga. Bigla kasing ano. Ikaw boss, okay ka lang? Talaga naka-race tire, naka magandang gulong ka kasi pumreno ka na, wala eh. Wala talaga. Maabot ka rin. Sumadsad ka ba? Yung gulong mo? Oo, kumain na ng ano eh. Ilang metro. Papalit na. Yung ano ko paano. Anong sira sa'yo? Basag? Ewan ko, ayaw gumana. Boss, may panguluwag ka dyan? Ano? Ayusin natin tong brake. Hindi, nakakambyo. Ay, Oo, tingnan niya, kukuha ko nito. tingnan nga natin. Ano nangyari dito? Bumaliktod? Bumalik ka eh. Baka may naputol. May manibela na punta dito. Hindi, gumanto to. Lahat ba nabaliktad? Natanggal yung side mirror mo boss. Bilis pa, takbo natin. Mabagal lang. Bigla kasi si Ari. Yung tricycle, mabagal din yung tricycle eh. Kasi siya nasa una. Ulat nga ako, bakit tumama pa eh. Saka na yung pala. Ang gusto kong ano sana kung Sugatan yung ano, sugatan. Ayaw umuntar eh. Hindi, i-close pa rin mo muna. Parang Hindi, ano dapat. Naka-neutral na eh, ayaw mandar eh. Sige, pandari mo. Pag natumba kasi. Pag natumba yan, boss, nakalin sensor lang eh. Oh. Sensor lang yan. Hindi, Ayaw talaga. padyot yan. Kailangan Uy, tumutulo yung brake fluid niya. Tamis ng brake fluid. umikot. Paano na punta dito to? Yun. Umikot. Ah, pag ganun. Umikot. Ayan o. Umikot. Yan. Baka napatid lang yung, hindi, sira yung ano, starter. Ano yung starter? No. Wala. May ano Dalhin pa. na lang natin sa Yamaha. Ayun boss, side mirror mo. Wala na eh. Ano, basag? Batalya mo kaya. Lakas na salpok mo sa likod. Ikaw, kamusta ka? Yan, porta.
Aso pala, akala ko bata. Mayroon po kayo camera. Yung kanya, sira niya, insurance lang yan, wala na yan, buo na kagad yung kotse niya. Kasalanan ng ano, sakyan. Yung malayo, yung buwelo niya ng kotse, oh. Oh, bulong na? Ang layo-layo ng buwelo niya, oh. Di man lang muna minto ng... Yan. Mali-mali yung ano niya, eh. Ikot niya ng sasakyan, eh. Buti, wala na naipit sila, no? NMAX pa yata yung kotse, eh, motor, oh. NMAX ba o Honda Click? Pasag yung ano. Dapat nagbalat kayo ng laki. Wala? Okay na daw. Yay! Yay! Even in my kaya. I live a healthy lifestyle, I exercise, and I drink Boost Optimum, the doctor-recommended adult nutritional drink that helps improve physical performance in as early as 6 weeks. Kaya even at my age. Boost the best years of your life. Drink Boost Optimum today. Boost Optimum is available in leading drugstores and supermarkets nationwide.